Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, itong types of column cracks. Itong iba't ibang uri ng bitak sa poste. Napaka-importante po ng topic na ito kung nagtatrabaho tayo sa construction, mga estudyante po kayo sa engineering. Kaya lang mga boss, ayon sa survey, konti lang po ang nagsasubscribe sa mga viewers. Sana naman po kahit kayo lang mag-subscribe. Isama nyo na rin po yung like at saka yung notification bell para ma-notify po kayo every time na may bago po tayong video. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin sa uri ng mga bitak sa poste o itong tinatawag na types of column cracks. Unahin na nating pag-usapan mga boss itong tinatawag na corrosion crack. Nag-crack yung poste mga boss dahil sa kinalawang na yung bakal. Ayan po yung corrosion crack. Inadequate bond between concrete and steel bars are the cause of corrosion reinforcement in columns. Yung pong kapit ng bakal sa konkreto, hindi na po ganun kakapit yung kapit ng bakal. Minsan mga boss, yung dahilan, syempre yung poste matanda na, kinakalawang yung bakal. Kaya nagkakaroon po ng corrosion crack. Minsan mga boss, yung dahilan, yung concrete cover na 40 mm minimum concrete cover hindi nasunod. Maaga pong kinakalawang yung bakal ng poste, yun po yung naging sanhi ng corrosion crack. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang isusunod natin mga boss na tatalakayin, itong tinatawag na diagonal crack. Ito pong pag-crack ng poste, pa-diagonal po siya. Ayun, no? Ito po, inadequate load carrying capacity ng poste, insufficient sections, and inadequate reinforcement steel po ang dahilan, no? Yung pong poste mahina, no? Hindi kaya yung bigat, no? Kaya nagkakaroon po ng diagonal crack. Tapos yung cross section ng poste kulang po. Yung taba ng poste, no? Tapos kulang po sa bakal. Ayan po yung nagiging dahilan ng diagonal crack. Pa-diagonal po yung itsura ng pagka-crack. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no? Sa uri ng crack ng poste, itong splitting crack. Ito po yung itsura niya. Ito pong splitting crack mga boss, no, ang dahilan niyan yung insufficient steel reinforcement o kulang po yung bakal ng poste. At saka yung grado po ng konkreto mababa, no? Instead na M20 siguro ang ginamit M15 lang, no? Instead na class AA, class A lang po ang ginamit, no? Sana po panoorin nyo yung iba't ibang grado ng konkreto. Meron po ako isang video nyan. Tapos when the cross section is inadequate or reinforcement ratio is insufficient or combination, no? Kulang po yung bakal, kombinasyon po ng mahina yung konkreto. Ayan po, no? Magkakaroon po siya ng splitting crack. Ganito po ang itsura niya. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na crack na pag-uusapan natin mga boss, no, itong horizontal crack. Ito po ang itsura niya. Ito po siya. Karaniwan yan mga boss, no, dito sa beam column junction, no, sa pagitan ng biga at saka ng poste. Itong horizontal crack. When tensile stress is large, no, column with inadequate moment resistant capacity, insufficient reinforcement, or disposition of installed reinforcement are prone to horizontal cracking, no? Yung pong minsan, yung pagkakalagay ng mga bakal, hindi po tama. Ang nangyayari, nagkakaroon po ng horizontal cracking, o kaya kulang po yung bakal, no? Due the effect of shear force, direct load, and uniaxial bending. Ayan po yung itsura ng horizontal crack. Okay, kung nagustuhan nyo mga boss itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like, subscribe, tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.